Hi guys, good afternoon. Ito ang magano tayo ng offline na walang internet. Kaya ito lang internet device po. Walang load, pwede siyang pwede tayong maglakad na hindi mawala. I-on lang yung GPS at offline map lang. Bukan natin po. Ito na yun guys, Maps Me. On ko lang ang GPS. Ito po. Yung assistant pastor. Ha? Yung assistant pastor. Asawa? Sawa. Ha? Dito na po, maglakad na po ako. Subukan po. So, nag-una ba? Tingnan natin kung lumabas. Hindi pa rin lumalabas yung araw po. Ang tagal naman, parang may ulap. Wala. Okay. Lumabas na. So, maglakad tayo. So, yun lang oh. Walang internet yan oh. Pwede maglakad ako doon. Ano yun? Pwede ka nang hindi mawala. Balik lang ako. Punta lang ako sa Kadapit oh. Hello po. Ito na po. Naglakad na po ako. Ito na yung daan. Bakit hindi malinaw? Hindi malinaw yung camera ko. Ano bang nangyari? Ano bago yung city? Blur. Parang lakasa tayo. Maglakad po tayo. Ito na po. Dumi lang yung lens ng camera ko po. So guys, habang naglakad, tingnan nyo yung araw po. Naglakad po. Nagmo-move yung araw na blue habang naglakad ako po. Tingnan nyo. Yun. Punta ko sa dulo. Nag-move talaga yung araw, nag-move. Ito yung daan nga dinaanan ko po. Gamit yung GPS. Lakad ako pabalik. Bili lang.
papunta ko sa may cruising po. So may daan sa cruising. Medyo may error lang sa mapa yung araw, lumalabas minsan. Dito may cruising sa malapit. Nakita na ito. Wala tong internet guys, walang internet. Offline mode, ino-on lang yung location ko. Ito malapit na may cruising. Tingnan natin sa camera. Tingnan na rin sa camera yung cruising. Sarado pala yung tindahan. Ito na yung cruising. Sarado yung tindahan. Balik na lang, balik. Yung cruising hindi medyo eksakto sa ano, sa mapa. Pabalik na pabalik. Pabalik yung araw guys, nagpabalik na. Hindi na kayo mawala kahit walang internet po, basta may GPS lang yung phone, okay na siya. Magamit nyo na guys kahit walang load. Kung mag Google Map ka, kailangan ng internet kasi hindi lilitaw yung daan o mga kalsada o mga highway. Walang load. Yung araw, pero nakamotor ka, mabilis yung araw, straight lang siya. Dito may 100 cruising pala. O dito, nakita ko sa camera po. Hanggang dito lang po yung recording ko sa mapa.
Sport Complex. Bye bye.